Mm. Mm. Grabe. Napakasarap. Yo, this is Chef Ricky, your True Pinay Chef, and today magluluto tayo ng cheesy baked oyster. Now, kung natatandaan nyo, meron ako isang video na ginawa, yun yung cheesy baked scallops. Yun yung pinakamarami kong views so far. So ngayon, magkakaroon lang tayo ng follow-up, and ang gagamitin natin instead of scallops is oyster. Ayan, dahil nandito tayo sa Hiroshima at napakaraming oyster dito at napaka-fresh. Alright? Yan na. Gagawin na natin yan. Let's go! Alright, una natin gagawin, mag-chop muna tayo ng ating garlic. Alright? Siguro for cloves of garlic, pwede na itong gamitin. Kasya na ito. Kakrush lang natin ng maigi. Ayan, so kailangan lang panipisin nating maigi or i-chop nating maigi yung ating gagamiting garlic. Right? So, ganun lang siya kadali. Yun lang naman talagang i-chop natin ng todo. No? And, yan na yan. Lalagyan natin ng mayonnaise. Okay. So, ito lang karami yung ating mayonnaise na lalagay. Siguro mga half cup yan. Ayan. Lagyan na natin. And lagyan din natin ng cheese. Now, any quick melt cheese will be okay for this recipe. Okay? Siguro mga half cup din ng cheese. Ayan. Or around 200 grams. Okay? Then, haluin lang natin. Alright, so masyadong maliit yung ginamit natin lagayan. Gamit tayo ng mas malaki. So, mas mahalo natin dito ngayon yung ating cheese. Or yung ating cheese mix para sa ating oyster. Yan. Ganun lang siya kabilis, ganun lang siya kadali. So yan na, meron na tayong cheese mixture para sa ating baked talaba. Yo, ngayon naman, tuturuan ko kayo paano gumawa or paano magbukas ng oyster sa pinakamadaling paraan. Alright? And maraming paraan kung paano magbukas nito, no? Pwede mong banlian na may na tubig or i-shock mo siya. Yung pag-shock is gamit ang isang blunt knife or yung shocker na tinatawag. Yun yung ginagamit ng mga professionals para magbukas ng oyster. Pero ako, gagawin ko yung pinakamadaling paraan para ituro sa inyo. Okay? Pero kung meron kayong alam na mas madali pa sa gagawin ko, comment down below. Alright? So, gagawin natin, ito siya, yung oyster, lalagyan lang natin sa plato. And ang gagawin natin, tada! Microwave lang natin. Alright? Microwave ko siya for 2 minutes. Malalaman natin yan pagka pwede na, pag yung parang may pumuputok-putok na. So, ibig sabihin yan, bumuka na yung ating oyster. Alright? Now, depende yan sa oyster na gagamitin nyo. Minsan, may mas malaking oyster kayo mabibili. Siguro, baka mas matagal sa microwave yun para bumuka siya kaagad. Alright? So, pag bumuka na siya, syempre, mas madali na natin siyang magagamit. Let's just wait for 2 minutes. Alright? 10 seconds na lang.
Done. So, ito na yung ating oyster na microwave natin. Makikita mo siya, nakabuka na siya. Ayan, no? Buka na siya. So, ganun lang siya kadaling pabukahin. Alright? So, let's go! Alright, so ito na yung ating oyster. Lalagyan na natin siya ng cheese mixture. Then, ibibake na natin siya. Okay, so hindi naman natin lalagyan ng masyadong marami. Siguro mga 1 teaspoon lang, pwede na. Ganyan. Ayan. Kapag masyado naman maraming cheese, baka naman lumabas, mag-overflow pag nag-melt na. Saka hindi rin maganda na overpower yung ating yung lasa ng oyster. Siyempre gusto pa rin natin malasahan yung oyster. Pag masyado na maraming mixture tayong ilalagay, wala na lasang mixture niya. Kaya konti-konti lang, sakto lang, mga ganyan lang. 1 teaspoon, pwede na yun. Depende rin sa laki ng oyster, di ba? Pag masyado maliit yung oyster, siyempre mas dilitan nyo pa ang ilalagay yung cheese mixture. Pero pag masyado naman malaki, siyempre dadagdagan nyo yung cheese mixture nyo. Ayan. Alright. Ready na tayo? Teka, meron pa natira. Now, I think ready na. Lagyan na natin to sa ating oven. Alright, so ito ang gagamitin nating oven. Ito na yung ating oyster. Now, i-oven lang natin siya for 5 minutes or until the cheese melt dun sa ibabaw niya. Okay? Tignan natin siya. So, na-preheat ko yung oven ng at least 5 minutes. So, this is 250 degrees Celsius. Ayan. And 5 minutes. Alright? So, malalaman na natin ngayon to kung pag natunaw na to, that's the time na ibig sabihin ready na to. Okay? Ayan na. So, unti-unti nang natutunaw yung ating cheese on top of the oyster. Ayun, may parang burn mark pa. Yung isa, nasa gitna. So, I think this is ready now. And pwede natin itong serve. Wala? Pwede na natin siyang hanguin. Init. So, mag-iingat lang kayo, no? Sobrang ingat. Let's go! Ayan na yung ating cheesy baked oyster. Tikiman time! Hello! So ngayon dito natin titikman yung ating cheesy baked oyster. And mas masarap talaga to pag kakainin mo sa tabing dagat, di ba? So ayan yung dagat natin. Tingnan natin ang ating cheesy baked oyster. Oh, God. Look at that. Nakadikit yung cheese. Mmm! Mmm! Grabe. Lasa yung cheese, lasa yung garlic, yung mayo, pero hindi overpowering. Nalalasahan pa rin natin yung oyster na napaka-fresh at napaka-sarap. So ano pang hinihintay nyo? Magluto na rin kayo nito. Alright? So hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe na para lagi kang updated sa mga bagong videos. Again, this is Chef Ricky, your Filipino chef. Bye for now. Kain na tayo ng oyster.